Okay, hello guys! So for today's video, review natin tong Kobe. Helmet disinfecting foam siya. Binili namin sa McFly. You can also avail it there. Meron pa silang stocks. It's 200 pesos. Kaya ako siya binili kasi yung foam ko is nagsistick sa kanya yung mga makeup pigments or powder pigments from my face. So, minsan kasi hindi ako nag-tube mask. Try natin siya. So, sabi dito sa application, you can shake before use, spray foam on padded lining, allow it to act, and wipe with dry cloth. So, here's the dry cloth, tong brown. So, mention ko lang tong Breezy. Ito lang yung gamit namin dati before we discovered this. Yan. Ito lang gamit namin dati, which is helmet spray lang siya. So, parang pampabango lang to ng helmet. Kaya need na need nyo rin talaga tong disinfecting foam. So, let's try this. So, sabi dito, it's 1 second. Instant penetration. Okay, so na-try ko na siya dito sa helmet nila kay before I filmed. Para meron na akong masabi about it. So, based on sa helmet ni lakay ko, sa foam niya naman, super absorbent niya. Ayan. And super dali niya gamitin. Super bango din. Nawala agad yung parang mga unwanted smells. Ganon. Ayan. So, dati kasi ang gawa lang namin is parang yung lalaban or papaarawan lang. Ayan. Okay na to. Napunasan ko na din ng dry cloth yan. So, try natin dito sa helmet ko. This one. Okay, tatanggalin muna natin yung mga foam. So, let's not forget itong part na to. Kasi, padded din to. And yung mga dito niya sa loob. Set aside muna natin siya dyan. Punasan na natin yung ito.
So, ayan. Tapos na natin gawin. So, nakita nyo naman kung paano ko siya ginawa. So, you can apply this siguro whenever you think that your helmet needs to be disinfected. Ayan. Tapos, siguro if you think that mali yung ginawa ko, you can correct me. Just comment down below. Masasabi ko lang dito sa Kobe, it's really mabango. Tapos, feel ko na disinfect naman niya talaga and natanggal niya yung mga dirt sa sa foam. Kasi dati yung itsura ng foam ko na to, hindi ko kasi napakita ata yung before. Meron siyang parang mga brown spots here or pigments from powder or makeup. And natanggal naman niya. Ayan. Tapos nawala talaga yung mga unwanted smell. So, I'm pretty sure na disinfect niya ng maayos yung ating helmet. So, don't forget tong mga sides na to kasi padded din to eh. Yan yung sa loob na part. Yan. Okay. So, if I would rate this, siguro it's a 10 out of 10. Kasi it works. And, feeling ko matagal siya magagamit. I would definitely recommend this sa mga riders natin dyan. So, you use this for disinfecting your helmet. So, that's it guys. Thank you and I hope that nakapag-share ako sa inyo ng konting knowledge. Yun. Like and share this video. And don't forget to subscribe to my channel. I will put the link siguro dyan sa top button. So, bye!